my vlog. I'm Jamji, and kung bago ka pa lang sa channel ko, please click the subscribe button and the ring notification bell. Ayan, so ngayon lang nagka-time na naman mag-vlog kasi before, alam niyo naman, exam, passing na requirements. Ayan, actually hindi pa rin tapos yung papers namin, on process pa rin lahat. Yung feasibility study, yung research. Ayan, so bukas may exam pa rin kami. And sa Friday. Ayan, so this coming Friday na yung yung burger challenge natin. Ayan, sa mga gustong sumali sa burger challenge, comment lang kayo and please click the subscribe button. Ayan, para mapili namin kayo. Sa Friday na po yan and lunch. Friday, lunchtime. Ayan. Kung magko-comment ka, PM na lang kita kung saan and ayun, sana magkita-kita tayo dyan. And nga, yung binlog namin kanina, actually, hindi nakaplano yon. And nagkayayaan lang kaming kumain ng mga kaibigan ko. And yun, may bagong bukas dun sa malapit sa school namin na Lechon Manok. Ayan, ang pangalan niya Lechon Manok, Panlasang Pinoy, ganon. And very affordable siya kasi 180 pesos lang siya. Ayan, good for 5 to 6 person. Ayan. And kung hindi naman kayo ganun kalakas sa ulam, pwede yan sa mga students. And actually sa mga family din kasi unlike yung bibili ka sa market, nasa 250, 280, mga ganun. So very affordable yung 180 pesos. So, ayan, nakabili na tayo ng lechong manok. Ngayon, titikman natin kung masarap pa siya or hindi. Ayan. Ayan, so kung makikita natin ngayon, eto, nasa akin lahat ng balat. So, 180 po ito, 25 pesos lang po. Ang bag niya. Sobrang affordable to para sa mga estudyante kasi isang buong manok, 180 lang. Good for 4 person. Hindi, 4 to 5 hanggang 6 nga kaya yan. Depende. Kung ganito ka lang sa atin, di wala. Hindi, kung kami, good for 6 to 7. Kailangan mo talaga ng mic. Tama. Ang hina sa YouTube. Mahina lang talaga yung ko. Boses ko pag nasa kwarto kasi. Ayan pati yung mga malalambot na parts. Ayan, at saka hindi siya ganun ka, hindi siya ganun ka dry. Unlike yung nabibili sa, sa mga highway. Napaka-dry tapos magkano? Worth 220. Kaya sisikuwang ka. Quick time. Time for this. Sino ba yung sauce? Ayan, yung mismong manok, okay naman siya. Kaso yung sauce niya, medyo maasim. Hindi siya ganun katamis. Ang crunchy pati buto. Totoo lang. Yung white Hindi, yung buto ng pakpak. Ay, hindi sa dulo. Sunog eh. Nakain ko nga. Hinala ko. Best kasi, pag ganun ka pa nalagay sa baba, maglinis ka pa. Ay, best, huwag ka nang sumako. Yung mo iba ba? Nagkami na naman. Si Aura na ang gana naman niya, hindi na naman bubukay bibig. Ayan, paalala ko lang yung burger challenge natin. This week na. Ha? Pura ito t-shirt. Hindi ka Baka sabihin nila isang araw lang binidyo lahat, tapos pinost mo lang. Lara, ibaba mo nga. Sayang yung Ay, hindi ko rin makakain yan.
Nag-message sa akin si Google. Sayang yung minutes. Oo, yun nga. Yung isa pa yun. Kaya nga. Sa 1 month, may 500 plus minutes na ako equivalent to 9 hours and something minutes yun. Kasi ganun nakagi. Ano ba? Tapos may 18 yata na nag-share. Parang ba? Like? Sure. Like. Grabe yung share yun? Hindi, ano lang. Ikaw lang makakaalam. Kasi may message lang ako ni Google. Pero sorry. Momo ba? Momo? So kung tatanungin niyo po kung saan namin nabili itong lechong manok na to na worth 180 lang. Dito po siya mabibili sa Bagong Sikat. Sa malapit po sa school, Panlasang Pinoy. Malapit sa school 'yun, no? Sa gym. Mismo. Ayun. So mismo tapat po ng school 'yun. Tapos obviously aura. Ayan. So, ayun, tapos na tayo kumain. And ngayon, i-rate natin yung chicken na worth 180. Ayan, so kung nakita nyo may natira kanina, kasi nga sabi ko nga, good for 5 to 6 person siya. And kung ganito yung kakain, good for 2 to 3 lang. And kung mga ganito at kagaya ko, good for 5 to 6 yun. Ayan, so tanungin natin ngayon yung kasama ko. Ikaw, Ara, ano masasabi mo sa chicken? Manamis na mismo. Hindi, masarap naman siya. Affordable naman para sa mga students like us. Pag-promote natin. Visit nyo lang. So, ayun. Masarap. Masarap. So, tanungin naman natin ngayon si Julius. Ito siya yung defending Champion. winner natin sa Dapat yung damit niya. saan yan sa chicharon, macaroni chicharon challenge. Ayan, si Julius. Okay naman, masarap. Hindi siya ganun ka-dry katulad ng iba. Sinabi ko na yan kanina eh. Totoo Oh, naman, sige, di ba? go. Hindi naman siya ganun ka-dry. Tas Insert effect. malaki yung chicken nila. Yun. Sold ba sa 180? Oo naman. Hindi. Kasi tag 90 lang talaga kami dun eh. So, ayan yung share ko, 25 pesos kasi bumili ako ng half kilo na rice. Ayun, nakita naman natin yung kalokohan kanina and ayan, try nyo din para masabi rin natin kung totoo yung sinasabi namin. Try nyo, punta lang kayo sa Bagong Sikat. Ayan. Sa tapat ng school ng Bagong Sikat. Ayan. And thank you for watching. See you on my next vlog.